Hanap nyo ba yung sapatos na pormang pangmayaman pero presyong pangmasa? Tara na at meron akong bagong nadiscover. Ako yung inyong samahan dito sa may Outfit Footwear sa may Urdaneta City, Pangasinan Branch. So yun na nga mga ka-adventure, andito na tayo sa may Urdaneta City. Pag makita mo yung malaking kalabaw, isang palatandaan na nasa Urdaneta ka na. Pagdaan nga natin sa may Magic Mall Urdaneta, malapit na rin dito ang ating pupuntahan. Dito nga sa may Outfit Footwear Urdaneta Branch. Anong poblasyon area lang to mga ka-adventure, tapatan lang ng Velasco Optical. Pagkalipas nga ng ilang segundo, andito na tayo. Agad-agad naman tayong sinalubong ng kanilang staff. At pagkapasok nga natin sa loob mga ka-adventure, napakaraming sapatos ang bumungad sa atin. Mayroon nga tayong nakitang tatlo, 999. Wow, napakamura naman ang kanilang mga sapatos dito. At mayroon nga rin sila ditong dalawa, 1,499. Dalawa, 999. Sobrang mura nga yung mga sapatos nila dito. Mayroon nga rin silang mga iba't ibang klaseng bag at saka sombrero. Iba't ibang uri ng mga sapatos ang pwede nating mabili dito mga ka-adventure. At dito kami makakabili ng mga iba't ibang jersey na pwede nang gamitin sa pang-basketball. May Bulls, may Miami, may Lakers at marami pang iba. Kaya naman mga ka-adventure, nagsukat na rin tayo. Ang gaganda at mapupurma yung kanila mga jersey dito. Madami pang design na pagpipilian. Makakabili din tayo dito mga ka-adventure ng iba't ibang klaseng mga sombrero. May Conroy, may New York, may Lakers, may Bucks. Diba? Pupurma ng kanilang mga sombrero dito. Ito yung sikat na t-shirt na nakikita mo sa TikTok na dito mo lang mabibili sa may Outfit Footwear Urdaneta Branch. Ay ma'am, tanong po natin, ano po yung mga bestseller niyo po dito sa may Outfit Footwear sa may Hi Urdaneta? sir, good afternoon sir. So, ito po yung aming pa-promo sir na 3,999. Ayan. Meron po tayong mga vans dyan sir. Available sizes 36 to 40 po. Meron din po tayong 41 to 45 sir. Ito po siya. So, meron din po tayong mga vans slip-on dyan sir. 36 to 40 po available size. May mga Converse din po tayo dyan. May mga iba't ibang kulay sir. May mga pagpipilian kayo dyan. Ito rin po yung mga Korean fashion shoes namin sir. 36 to 40 po available size din. Dito naman sir, yung 2 pairs po namin 999. Ito po yung meron kami mga Jordan 1 low cut sir. Ito po yung Nike Air Force 1 namin sir. Ito yung mga pinaka-best seller namin sir. Yan po yung mga bagong dating namin. Ayan, may mga Alpha Bombs din po kami dyan na Adidas. Skechers. Yan po, marami kayong mapagpipilian dyan, sir. Dito naman po, sir, yung 2 pairs po, 1,499 na pa-promo po namin. Ayan, may mga Jordan 1 high cut po tayo dyan. May mga iba't ibang kulay po. 41 to 45 po yung available size dyan, sir. May mga top-siders din po tayo dyan. Ambush, eto po yan, mga best seller din po namin yung mga yan, sir. Jordan 11 po, meron din po kami yan, sir. Kobe 6, Kobe Mamba, Jordan 4. Ma'am, ano po yung mga promo nyo po dito sa may Outfit Footwear Urdaneta Branch? Yan, bukod po sir sa bundle 1, 2, 3 namin na pa-promo sir. Meron pa po kami pa-promo sir sa mga Lebron 20 po namin, top grade sir. Para sa mga may birthday celebrants po, this November sir, ayan, naka-promo po kami. May mga discount din sir. May 10% discount po kami this November sir para sa mga birthday celebrants sir. Wow! Yes sir. So hanggang kailan matatapos yung promo nyo po? Yung promo namin sir hanggang November 30 po siya. So may time pa po sila para mag-avail ng mga Lebron 20. Wow. Kung hindi pa po nakakapag-avail ng top grade sir, pwede po sila pumunta rito para mag-avail. Wow, napagagaling naman. Yes sir. Ay, grabe talaga mga ka-adventure. Napakarami talaga ng kanilang promo dito. Kaya naman nagsukat-sukat na rin tayo ng ating matitipuhan at magugustuhang sapatos. Tinakbo-takbo ko na nga para matisting kung matibay. Kasi na mga ka-adventure, try natin po kanilang tinatawag na SB Dog. Nike po siya, combination of white and black. Grabe, napakapurma at napakatibay ng mga sapatos dito. Mas matibay pa nga sa inyong relasyon eh. Kaya kung ako sa inyo mga ka-adventure, tara na, arat na at pumunta na rin kayo dito sa may Outfit Footwear Urdaneta Branch. At pagkalipas nga ng ilang minuto, nakapili na rin tayo, sabay bayad na rin sa may cashier para may uwi na natin to.
Sana all! Ang kagandahan dito mga ka-adventure, kung mali yung sukat na napili mo, pwede mong ibalik para mapalitan dito. Deserve ko to dahil hindi ako babaero. No more, sana all! Napakarami talaga ng kanilang suki dito mga ka-adventure. Minuto-minuto, dumadagsang mga tao. Napakarami talagang pwede mong pagpipilian dito. May mga sapatos na pang forma, pang eskwela, pang trabaho, pang basketball, pati rin sapatos ng pang babae at pang bata. Mayroon rin dito at sila ay bukas Monday to Sunday. Monday to Friday, 9 a.m. to 6 p.m. At sa Sabado at Linggo, 9 a.m. to 7 p.m. Hi guys! Shout out sa mga tropa ko! Hey, what's up mga ka-adventure? Andito po tayo ngayon sa may Outfit Footwear Ordanita Branch. For any orders and inquiries, pwede nyo silang i-follow sa kanilang Facebook page na Outfit Footwear Ordanita Pangasinan.